tara na. Langoy yan Pero mo. Kekari ya. Langoy na ko kita sa isda karo. Alam sa'yo, di ko kagawa na lang. Ito Sot ko na, malangoy na to na. Ngayon ko na ito, kaya magtani ka ito. Okay kayo. Dito eh. Dire? Oo, 안녕하세요. kamusta naman Kamsahamnida? Kinisip teaching ko ko'y matin yung Koreanong Bisaya o karoon ko na sa labas. Ako. Tara kuya kayo. Kaubanat si kuya karon. Sangat tumpigo sa pampon. Tanawa na yung luka na ito din karon. Tingnan tutag yun. Kuya kayo. Itawa na ito din pasayan. Takarog ihore. O na, streha na to mga isda sa langat. Okay kayo. Pare, Koreanong ako mga isda, may tagyan na. Kumamon! Nagkikon po ang lupang. Tigas katon. Okay ka na. Dako kayong lukos. Morning lukos ko. Dako Oh. Ako naman dito ha. Oh, kuya kayo mga Koreano. Tanawan niyo daghang kag-isda na sila lalong. Sila na puyo karon. Ang mga isda, pangalangoy na mo. Kalindot sa lugar niyo. Okay kayo. Peskes ka haram. Tawag karakan sa isda Okay kayo. Annyeonghaseyo, kumusta na mo? Nanakoy sa tagat karon. Humanakog tugwes ko kaling. Humanakog pagkans kapayo. Huwag sa kong alagang mga mananap. Nanakoy na ron. Tawa na yun. Tanaw mo sa mga istari niya. Kaya kumusta na mo? Kakauban mga mananagkat na niya. Basta mga nang langoy sa pikas. Kaya sila, langoy na sila kaw na niya. Basta kayo. Ano sa'yo? Para sa'yo.